mo para sa tubig. Teka, masyado nang magastos sa kuryente yan. Huwag ang lamig. O diba, hindi kailangan tumagaktak ang pawis sa pagtitipid. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente. Yan ang ilang tag-init tipid tips mula sa NGCP. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Narito ang ilang tag-init tipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-schedule ang pagpuplansya ng mga damit ng isang beses sa isang linggo. Gawin ito tuwing kaunti lang gumagamit ng kuryente gaya ng bago mag 9 AM o pagkatapos ng 9 PM. Kung wala namang gumagaya ng TV o iba pang appliances, tanggalin na lang ito sa saksakan para hindi na kumonsumo pa ng kuryente. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na may hahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Narito ang ilang tag-init tipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-schedule ang pagpuplansya ng mga damit ng isang beses sa isang linggo. Gawin ito tuwing kaunti lang gumagamit ng kuryente gaya ng bago mag 9 AM o pagkatapos ng 9 PM. Kung wala namang gumagaya ng TV o iba pang appliances, tanggalin na lang ito sa saksakan para hindi na kumonsumo pa ng kuryente. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na may hahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Balitakatakan, grabe, parang dumaan lang sa kung saan man dumaan ang ating weekend, and this morning, magkakasama na naman po tayo para simulan ulit ang umaga at ang linggong ito with good vibes. Dahil ngayong araw, punong-puno kami ng good vibes ni Charles dahil ang aming butihing ina ay hindi namin alam kung saan napadpad. Kaya naman makakasama nyo ang nag-iisang minion in the house na bubuo pa rin ng ating umaga kahit duo lang tayo today, Randy Guzman. Ayan, dynamic duo it is. So ayan, tutok-tutok lang. Good morning sa ating mga kabalitaktakan ngayong umagang ito. Naku, kung kulang ang inyong pahinga, pupunuin namin yan ngayon dito sa
favorite na inyong dynamic duo muna. Wow, No? duo Oo. muna, Ayan, oo. makakasama niyo po Charles Limon. Kaya naman, tutok-tutok na mga kabalitaktakan sa inyong mga telebisyon o sa inyong mga telebisyon. Tama. Oo, No, diba? telebisyon nga. Oo. At ipihit lang ng ipihit mga kabalitaktakan. Hanapin nyo lang po ay ang Highland TV, Channel 44. O depende man kung saan po kayo naroroon ngayon dito sa Northern Luzon. Pwede nyo po kaming mapanood sa Free TV. Ha? Pero ito, tignan nyo, live na live sa aking cellphone, no? Pwede nyo kaming mapanood kasi naglo-live stream din po kami sa aming Facebook page, which is Regional News Group RNG Luzon. I-search nyo lamang po yan and then i-follow nyo. I-hit nyo na din po yung notification button para every live namin ay updated po kayo. Pwede din kayong ma-update sa amin pong YouTube channel, which is RNG Luzon. You can also follow, subscribe, or whatsoever na kung ano-ano man para maidikit naman kayo sa iba pa naming social media platforms like Instagram, Twitter, and TikTok. RNG Luzon, nag-iisa, wala ng iba. Yan, nag-iisa, wala ng iba. Kaya naman, tutok-tutok na ngayong umaga ng Monday at simulan natin ang ating Lunes, sa isang mga magagandang mga balita. Kagaya ng weather natin. Yes. Tignan natin ngayon, ngayong malapit nang magtapos ang buwan ng Mayo. Mayo Ayan. pa lang. Mayo pa. Grabe Ayan. ka na. So, tignan natin ang ating weather for today. Ayan, ang pinakamababang temperaturang naitala po dito sa Baguio City, 17 degrees Celsius at inaasahan po nating iinit ito mamayang tanghali hanggang sa hapon sa 23.6 degrees Celsius. Sa monitoring po ng pag-asa, inaasahan po natin ngayon ang magandang kalangitan dito po sa Northern at Central Luzon, pero may pagulan po yan mamayang tanghali hanggang sa hapon. Dahil nga din po dito po sa pagpihit ng southwest monsoon dito po sa Northern at Central Luzon. Pero sa ngayon po may binabantayan po ang pag-asa na low pressure area dito po sa 300 kilometers east of Hinatuan, Surigao del Sur, kung saan huli itong namataan kaninang alas 3 ng umaga. Pero ayon po sa pag-asa, mababa po ang tsansa nito na maging bagyo. So inaasahan po natin na magdudulot ito ng pagulan dyan po sa Eastern at Eastern Mindanao at dyan din po sa Eastern Visayas, kung saan mag-ready lang po tayo ng ating mga payong. Ang araw ay sumikat kaninang 5:26 in the morning at inaasahan itong lulubog mamayang 6:17 in the afternoon. Oo, nako, babantayan natin yan dahil sana naman po hindi umulan. Nakalimutan ko ang aking payong. Bakit mo kinakalimutan? Naku, nakalimutan ko. Nakatambay na yun sa may pintuan namin. Yan. Hindi kasi kumaway bago ako umalis. Nakalimutan mo. May mga nakakalimutan talaga tayo pag tumatanda tayo, di ba? Katulad ng? Ano? Ano? Example? Nakalimutan ko kanina yung stick ko. Ay, oo. Sabi mo nga kanina kung diba? dala ko ba ang aking mahiwagang clip. Di ba? Wala na naman. Wala na naman yung mahiwaga kong clip. Tingnan natin pero kung anyway, paano. isa din na binabantayan ngayon, Charles, ay ang Ukraine. Kasi Yes. alam mo ba na binomba na po ito, sabi dito. Kasi lagi ako nanonood. Every weekend, hawak ko palaging aking phone para sa mga updates. And nag-attack pala ulit po ang Russia sa Donbas. Parang isang place siya dito sa region. Ukraine. Nag-attack po siya and nag-i-intensify po ang mga attack po nitong country Russia sa Donbas. And sabi po ng mga Western leaders na dahil nga parang lumalala ulit kasi medyo nag-tone down na, nag-cool down na itong nangyayaring gyera. Nag-i-initiate pa rin po ang ating mga Western leaders ng peace talk between Ukraine and Russia para nga naman po medyo ma-solve na po itong nangyayari. Pero according naman po sa Russia's Foreign Minister na si Sergey Lavrov, na the liberation of Ukraine's Donbas is an unconditional priority
for Moscow, while other Ukrainian territories should decide their future on their own. Yan. So, Nakadepende kung oo, ano yung so- kanilang mga desisyon. Ano. Oo. And speaking of that, bumisita din po kasi si President Zelensky dito po sa syudad ng Kharkiv, kung saan ito yung isa sa mga punteriya ng Russia, pero nabawi din po ng Ukraine, kung saan nagsagawa po siya ng visitation kahapon dyan po sa Kharkiv, kung saan isa po sa mga ginawa niya ay ito pong pag-dismiss niya sa isa sa mga isa po sa mga security chief ng lungsod ng Kharkiv. So ayon po kay Zelensky, the said man was dismissed for not working to defend the city from the first days of the full-scale war, but thinking only of himself. So yan po ang sinabi niya. No? So, naging makasarili daw itong security chief ng lungsod ng Kharkiv, kung saan tinanggal niya po. And after nung kanyang visitation, pinasundan po ito, no, na kumalat yung balita na nandun si President Zelensky. Pinaulanan po ng Russia ulit ang lungsod ng Kharkiv ng mga artillery and missile, pero gladly nakaalis na doon si Zelensky nung nagpaputok po ang Russia ng mga canyon and itong missile. Yeah. If I may ask, si Zelensky ay isang actor, di ba? Comedian, dating comedian. Oo. So, yun yung kanyang naging trabaho before he was elected as president. Oo. Hindi lang pala ay wala. Dito sa Pilipinas, baliktad eh. Oo, bakit? Politiko bago comedian. Oo, tama. Minsan anyways, in relation naman po dyan sa patuloy pa rin na hindi matapos-tapos na gera between Ukraine and Russia, tendency po according sa mga experts na dito sa Philippines po, pwedeng tumaas ang presyo ng lahat ng bilihin by the end of the quarter. As in, sobrang taas daw po mga end of the year. Siguro mga October, yung end quarter, yung last quarter na po ng ating taon. Dahil nga, since patuloy po itong nangyayaring giyera, alam naman natin that Ukraine and Russia is one of the biggest nag-i-import, no? Mga import factor, ng iba't ibang oil, kung ano-ano mang mga wheat, no, mga produkto. And with that, inaasahan ng pagtaas po ng ating mga bilihin, like syempre yung mga usual na gumagamit nito, mga bakery, mga tinapay, yung mga, di ba, ang tinapay ay usually kinakain para pantawid gutom na lang yan eh. Tapos, ito yung mga tataas. And with that, of course, kasama din dyan yung mga pagkain ng manok, baboy. Syempre, kung mataas ang feeds, tataas din ang presyo nitong mga karne ng mga ito. So, domino effect po, anong mangyayari? Inaasahang mangyayari. However, they are urging the government, yung mga bagong uupo, na sana po makahanap sila ng solusyon, paano ba ito malulutas or mga stuff like that, para naman po hindi mahirapan ang mga Pilipino. And also na rinig ko kasi sa balita din kanina that there were 16 countries, hindi ko pa I cannot say the name of the countries kasi mahirap nang magkamali, but there are 16 countries na nag-stop muna sila sa pag-i-import ng kanilang mga produkto all over the world dahil nga sa takot nila na, alam mo yun, madamay, mga ganito. Siguro kailangan na din nating itigil itong importation na din po ng mga bigas natin to help also our farmers and yung importation din ng galunggong, di ba? Nakakatawa na dito tayo sa Pilipinas that we are surrounded with water, tapos nag-import tayo ng galunggong. And alam mo ba, may matatanda daw dati, Charles, hindi naman sa dine-degrade namin ang pagkain ng galunggong, pero sabi ng matatanda daw before na, naku, ang galunggong kinakain ng dati ng mahirap. Poor man's fish. Ang galunggong dati, yan ang ulam ng, pag mahirap ka, galunggong. Ngayon, ang galunggong binibili sa ibang bansa. Diba? So, kala ko chocolate lang mga kinukuha natin sa ibang imported bansa. na din pala. Kasi nga din naman po ang pagtataya po ng BSP, papalo po tayo ng 4.6% ang inflation rate dito sa Pilipinas. So, ibig sabihin na tataas pa yan. Depende kung ano po ang magiging economic plan ng uupong administrasyon para po masolusyonan itong pagtaas ng mga bilihin. So sana, ewan ko na lang kung anong gagawin natin.
Oo. And speaking of that, meron nga nagkakaproblema ulit dito sa Benguet. Pero, alam mo yun na, mga pag-i-import na naman ng mga... Smuggling. Oo, mga smuggled na mga carrots. So, yung mga carrots natin, hindi nabibili. But anyway po, mamaya-maya po ay makakasama natin virtually ang ating butiking ina na si Ma'am Sheki. Oo. Ikaw, Charles, may mga ikikwento ka pa ba sa akin? Yan, mamaya po abangan din natin ang iba't ibang mga kwentong ating ibibida dito po sa Morning Balitaktakan. Oo, pero bago po natin tapusin, hindi natin tatapusin, bago tayo medyo pahinga, humigop muna ng kape, panoorin po muna natin ang isang performance na aming handog para sa inyong Lunes. You're the one that never lets me sleep. To my mind, down to my soul, you touch my lips. You're the one that I can't wait to see. With you here by my side, I'm in ecstasy. I am all alone without you. Days are dark without a glimpse of you. Now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom, the morning shines, and I can see. Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like a river that flows down through my veins. I feel the chill inside.
Bilis mo. Alis mo. Pa, lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng PG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bukakan Branch at number 73 Bukakan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 at Tab Marcos Highway, Baguio City. At Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldridge Corporation. For better life. Ayun! May target na ako! Lagot ka sa akin! Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may banta na ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Original News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Good morning barkada! Kahit man nasa virtual world, si Ma'am Shishaki, hindi pa rin ako magtinag para maghanap ng inspiring stories for every one of us. And kahit na it's almost the end of the month, yet this is the start of the week. And this should jumpstart your ideas and concept this week, diba? And this morning, we have a tour guide to the celebrity and also for a few ambassadors who visited here in Baguio City. Also, alam nyo ba, morning barkada, she speaks other languages pa, o diba? And also the president of Blist Car Incorporated. We have this morning Miss Tessie Gray Lumasi. Good morning, ma'am!
Hi, good morning, Shaky. Good morning, Miss Grill, and thank you so much for sharing your time with us this morning. Miss Grill, we just wanted to ask naman, paano ka ba or kailan ka ba nagsimula? Paano mo nalaman na pwede pala tayong maging tour guide? Okay, that question actually leads me back to 2013, I guess. Yeah, when I heard about the screening for the regional tour guides training. So that was 1 month rigorous training talaga. And I started with that 30 days seminar. Luckily, I was actually one of the 30 plus trainees for that said training. Wow. Ma'am Grill, so 2013, fast forward, that's already so many years ahead. Ma'am Grill, personally, how did tour guiding changed you as a person? Wow, that's a very, intriguing and challenging question. Because before, I think I'm not so good when it comes to talking in public, specifically when talking with foreigners or talking with other people I do not know at all. But my tour guiding skills actually helped me, of course, through the series of seminars, through the series of projects and programs of the Department of Tourism I joined. I was able to enhance my communication skills because I think that is the number one skill a tour guide should have. And I successfully acquired that kind of skill, and it helped me communicate effectively and professionally to every guest that I handle during tours. We didn't doubt Ma'am Grilla from not just being very fluent in English, multi-language pa tayo. What languages do we speak ba, Miss Grill? Sample naman dyan. Okay. When it comes to languages, I know how to speak Spanish. Maybe I got the Colombian accent because I learned Spanish in Colombia. And I also know basic Mandarin. So Mandarin of actually mainland China. Yes. So, and then a bit of Nihongo as well. Galing, di ba? Morning Barkada, kala nyo ba? And also, Miss Grill, now that we know your journey for being a tour guide, Ma'am Grill, how important is it that our tourists or guests that is coming up to Baguio City knows that there are tour guides, and ano nga ba yung importansya? Bakit nga ba kailangan kumuha ng isang tour guide? Ay nako, alam mo ba, Miss Sheki, mas importante ang pagkakaroon ng isang tour guide sa inyong tour kesa sa pagsama nyo ng asawa nyo. I agree, okay. Kidding aside, I would like to really mention some of the importance of having a tour guide during your tours. Why? Magkakaroon kayo ng photographer. O, di ba? Yun actually yung number one because people travel for photos, tama? People travel for memories, and those memories are being seen in their lots of photos, no? And tayong mga Pilipino, nako, kahit sa ang sulok ng place, ng destination, may photo tayo. Diba? So that is one of the roles of the tour guide. The tourists must know better photos actually. Well, we are trained on how to capture beautiful photos for you po. And then one more thing is that your visit to a specific destination will be worthwhile. Yes. Why? Because aside from having a nice photo, you will also know the story behind that place. So you will know its history, you will know how it came about, you will know a lot of related happenings or events to that specific site. So you will not only have better photos, but you will also be
knowledgeable on the history and culture of the place. Mm-mm. Isn't that a good take back from your tour when you go back? Di ba napakaganda nun? Ang gaganda na nga ng photos mo, nakilala mo pa ng gusto yung lugar, at meron ka pang upukwentong maganda sa mga friends mo pag uwi mo. Di ba? Alright. Oo nga, no, Miss Girl, tamang information din, hindi lang basta budol, sabi nga nila. Miss Girl, Tama. also, your organization have celebrated its 6 years. And Miss Girl, congratulations. And can you tell me more about how you have given back on this 6th year anniversary? Ayun, thank you so much. Indeed, we celebrated our 6th year anniversary, and I am really glad and grateful that we came this far since 2013, since 2016 actually, when we formally registered our organization at the SEC, or Securities and Exchange Commission. We actually had some programs or projects in relation to our anniversary celebration. So one of which is we conducted a free guided city tour to our SK leaders and youth leaders in the city of Baguio. So we thought that this project is very crucial or important to them because they are our ambassador. So it's but right for them to know what's happening in our city, what's new in our city, what happened in the past in our city. So this is a free guided tour. We actually partnered with the City Tourism Office to borrow the Ho-Ho bus, or the big bus, actually donated by, if I'm not mistaken, Victory Liner to the city, to be used for these kinds of programs for tours actually. And of course, one more thing that we did is we had a cleanup drive early in the morning of Saturday. Alam mo ba, nakakalungkot. We went around from Ibaloy Park to like Rose Garden and to the area of biking lane, and then where there are a lot of Zumba enthusiasts, ang daming basura. Nakakalungkot. There are a lot of guests, and yet there are also a lot of litter or trash. And karamihan talaga nakasiksik sa mga halaman. So ibig sabihin, it's intentional. Concealed. So, yes, tinagot talaga nila. Nakakalungkot isipin, no, na siguro may mga residents din that do those kinds of things. And this is one of our advocacy sana, to help make Baguio as clean before. Yes po. So, we hope na lahat ng makarinig nito at makapanood nito, let us advise our maybe friends or our family members na kapag lumalabas tayo, may mga basurahan naman. Yes, so ilagay natin kung saan nararapat ang mga basura. Parang yung mga kaibigan nyo ding alam nyo na. Doon sila ilagay kung saan sila nararapat, di ba? Naku ma'am, madaming ganyan eh. And Miss Grail, oo nga no, sometimes ito yung nakakaligtaan nating i-remind to our tourists and to everyone. Kahit nga tayo minsan, di ba, parang saan mo itatapon ang tungmat. And thank you ma'am for this advocacy. Nakatulong pa tayo sa tourist destinations natin and to the environment. Miss Grail, to end this program this morning, ano yung advice natin sa mga turistang aakyat dito, and in case they would be needing our services, saan namin kayo mahahanap? Okay, for our tourists, incoming tourists, at yung mga pabalik-balik na mga tourists, you are all welcome. The city is open. Wala naman talaga siyang pintuan. Okay, so it's open for you whenever you want to come back. But please, respect our rules, respect the locals, respect our ordinances, specifically the no smoking in public areas policy, no littering policies of the city. Kasi pag pumunta kami sa inyo tapos ganun ang ginawa namin, it's not good to see. And then if also
you come here and then you do not respect our rules, and that's what we do when we visit your place. It's not good. There's no respect at all, tama? So yun lang naman ang gusto namin. And of course, for your tour to be more worthwhile and to be more interesting, more experiential, we have available DOT accredited tourism tour guides. Yeah. So rest assured that you will be taken care of. You will be dealt with professionally. And then, of course, you will get your money's worth. So as tour guides, we actually tell stories during the tour. We show routes if ever your driver do not know the route. We also take photographs. We even act as traffic enforcer. Pag paatras yung van, no? Eh, syempre, wala namang traffic enforcer. Sige, kuya, atras. Eh, ikaw ang tour guide, ikaw ang huling sumasakay, di ba? Yes. So, there are a lot of roles of a tour guide that are not visible for the tourists. But rest assured that we will be rendering a full tour guide services when you hire our services. So please, we have a Facebook page, which is Baguio Tour Guides, with our logo, Least Car Tour Guides Incorporated, as our profile picture. So just send us a direct message or a private message if you want to avail of our tour guiding services. And thank you so much, Miss Sheki. Thank you, Miss Grail. And also, Ma'am, last na. Greet naman natin yung viewers natin in Spanish or in Mandarin or in Hongo. Okay, Spanish na lang. Sige. Opo. Hola, hola, hola. Buenos días a todos. Que tengan buen día y disfrutar ese día de lunes para que tienes más éxitos en sus vidas. Ciao y muchas gracias. Wow! Grabe! Thank you so much, Miss Grail, for sharing us your time this morning. And again, we are humbled to be with you this morning. Thank you, Miss Grail. Thank you, Miss Shaky. Bye-bye. Bye-bye po. Ayan, sabi ko nga sa inyo, morning barkada, di talaga ako papatinag. You know, ako din, isa akong tour guide. But then again, this organization, Miss Grail, as the president of our group, they have been reaching so much already. Gusto nating baguhin ang narrative. We wanted to make sure that when you go home, you bring home just not something that is tangible, but this is a memory and na matututunan nyo siya, and you would just have to retell the story to the people, your loved ones, and that is the most exciting part of being a tour guide. You retell the narrative correctly, and they pick up something from you, either correcting incorrect notion about this destination, and ang pinaka-importante dyan is you carry on a big heart every time you leave these destinations. Kaya morning barkada, ano pang hinihintay nyo next time na pupunta kayo, kung ano-ano pa, saan-saan pa, make sure you hire a tour guide with you. At syempre, hindi pa natatapos dyan, magbabalik pa rin ang Morning Balitaktakan. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-schedule ang pagpuplansya ng mga damit ng isang beses sa isang linggo. Gawin ito tuwing kaunti lang gumagamit ng kuryente gaya ng bago mag 9 AM o pagkatapos ng 9 PM. Kung wala namang gumagaya ng TV o iba pang appliances, tanggalin na lang ito sa saksakan para hindi na kumusumo pa ng kuryente. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na may hahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Ng batang 90s, laran natin ang itrahan. Ang batang 90s beauty, di ka magsisisi, promise. Sa beauty ng batang 90s. Masakit ba ang likod, ang kasukat?
nahihilo. May stiff neck flatulence o masakit ang ulo. Sa pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa pow! Ayan mga ka-MB, surely na namimiss na natin on air or live na live dito si Ma'am Shisheki. Pero alam nyo, kung ano ang isa sa mga namiss kong matuto ng ballet nung ako ay bata pa. I remember I have known people, mga friends ko nung high school na nagbaballet sila, and alam nyo yun, bilib na bilib ako kasi paano, parang very stretchable ang kanilang katawan, pero hindi lang pala iyon ang naitutulong ng ballet, hindi lang para sa inyong katawan, pero malaki din ang effect nito sa mental health, yung sa postura, kasi alam nyo, pag habang tumatanda tayo, nag-iiba yung postura natin, lalo na kapag hindi maayos ang ating upo, o kaya naman, alam nyo yun, kulang tayo sa mga exercise, and good thing dito, akala ng iba na ang ballet ay isa lang form of art. Though it is really a form of art, ano? Dahil nga, alam niyo yung mga pitik ng katawan, yung mga sayaw, paano mo sasabayan. And of course, napakaganda talagang manood ng mga ballet performances. However, alam nyo ba na hindi lang pangbata o mga dalaga ang ballet dahil good din ito sa mga adults. Like me? Nako, hindi pa pala ako adult, pero good din ang ballet para sa mga adults. And kahit ano pang age mo, as long as kayanin pa ng iyong katawan, ay pasok na pasok and okay na okay ka pa sa ballet na ito. Kaya kung gusto mong i-try, mag-apply or mag-register kung ano-ano mang mga ballet classes, panoorin natin ito. Pagdating sa sining ng pag-indak, isa ang ballet sa mga may hirap sayawin dahil sa disiplina, pagsasanay, at kakayahan na kailangan para mahasa ang body coordination at motor skills. Ang ballet ay nanggaling sa salitang Italyano na ballare na ibig sabihing to dance. Panahon ng Italian Renaissance taong 15th century nang mapakilala ang sayaw na ito. Noon, ang ballet ay para lamang sa maharlika. Ngayon, isa ito sa mga estilo ng sayaw sa performing arts na kilala ng marami. At kung inaakala niyong maliliit na bata lang ang gustong sumayaw ng ballet, nagkakamali kayo. Pati ang adults o ang mga young at heart ay gusto ring matutunan ito. Si Francie Gumpik ay isang mananayaw at Associate Artistic Director ng isang ballet school na nagsimulang sumayaw nung siya'y 19 years old. Kwento niya, sa ganda ng ballet, na kumaling siya dito kaya't sinubukan niya ito. So actually, I started ballet out of curiosity. So may konting background na kasi ako sa hip-hop and ayun, hindi naman ako sa magaling pero I just really wanted to improve on dancing. So I learned or I found out that ballet will help for your technique. So yun, nag-enroll ako and then nag-start ako and until now, I'm still here. Kahit nagsimula si Francie magballet noong kolehiyo na siya, nakasabayan niya pa rin ang mga estudyanteng mas bata pa sa kanya at mas pamilyar na sa tamang teknik sa ballet. Kahit na insecure siya sa mga panahong nagsisimula siya, determinado pa rin siyang matuto at gumaling. Kwento niya, natutuwa siyang turuan ang mga katulad niyang nagsimula bilang adult ballet student. Ngayon, meron na talaga tayong adult ballet class wherein we fix the format, we fix the curriculum into being able to in-adjust natin yung class para sa kanila. So, hindi sila nako-combine sa mga may background na, hindi sila na-pressure. This class, they will be learning at their own pace and talagang pang beginners adult siya. Friendly para sa mga adult and we will really start yung beginners pero at the same time not really pang baby class naman so that they will really feel the difference at the same time. Binahagi rin ni Francie ang malaking tulong ng ballet lalo na sa mga adults. Sabi niya, ballet can help you stay fit, improve your posture, help your coordination, bring out your artistic side, and keep your brain active. Babae man o lalaki,
Bata man o matanda, lahat tayo'y may talentong kayang ipakita at pwedeng mahasa. Kung gusto nyo ring gumaling sa pagsasayaw, tumalas ang isip at tumaas ang self-confidence, pwedeng-pwede kayong matuto ng ballet. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan lang fogging at spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. Linisin ang fan blades ng electric fan para mas malakas ang buga ng hangin pero mas matipid ang konsumo sa kuryente. Kung gagamit ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas mabilis lumamig ang kwarto. Siguraduhin ding malinis ang aircon filter at condenser. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na may hahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Babalik ang Morning Balitakatakan! Ayan, medyo kabado si Charles Lee today. Kasi, ipakita mo na, ang ating game for today ay ang What's in your phone? At para walang takas, magpapalitan kami ng phone ni Charles. Bakit gano'n? Para mamaya, nininext mo para hindi makita. Dali na. Ano ba yan? Ayan. At si Big Sister ang magtatanong ng mga category kung ano nga ba ang dapat naming malaman Anong sa password aming mga neto? cellphone. Akin Hindi, na, sabihin mo. Ay, hindi ko pwedeng sabihin ng aming password. Uy, pa-password Big pa. Wala Sister. din naman makikita dyan. Alright, Big Sister. First question. Sino ang unang nasa inbox? Hoy, bakit? Nasa inbox. Nasa inbox din ako. Game! Alam niyo si Charles, mahal na mahal. Huwag mo ipapakita yung unang inbox nga lang. Mahal na mahal niya ang kanyang trabaho. Alam niyo kung ano ang nasa loob ng kanyang text message. DOST Pag-asa. Oy, bongga! DOST. Ikaw. Ito naman, naghihirap. Bakit? Your GCash account is 39 centavos. Ba't may pa-update si GCash dito? Totoo ba? 39? Hindi. Mayaman pala to. Hindi. Sabi niya, you have sent 100 pesos cash on the GCash. Nako! Yan o. Puro GCash ang aking transaction. Bakit puro GCash? Bombay ka ba dati? Hindi naman. Uy, high-tech na din yung mga Bombay Sa Bakit? GCash na sila nagbabayad. Yung mga, Next question, Big Sister. Ito na. Ano ang nasa pinakataas ng history list ng browser? Oh my God! Bakit ganon? Saan dito, sir? Ba't ang dami mong link? Tingin? Ay, bakit? Oy, akala ko walang agawan ng phone. Oy, minamali ni Charles yung phone ko. Hindi, hinahanap ko. Ito. Tama naman yung pinuntahan niya. Tama naman. Bakit mo kasi asan yung sayo? Hindi ko mahanap. Hoy! Asan yung history? Akin.
Yung sa kanya, enye. Ano yung enye? Kapag nag-script ako lagi, kasi hindi ko alam mag-type ng enye. Kapag de la peña, sobre peña, yung mga ini-interviews kong ganyan sa ako. How to write enye. Hindi ko alam yung sa kanya, E-N-Y-E. Akin, ano? Yung sa'yo naman, Genesis Pasay Terminal BFS Global. Oo, kasi Nagmamanila nag-abroad girl yung ka. kasama ko. Oo. So, pinapahanap niya yung maps gaano daw kalayo. So, andun sila ngayon sa Manila. So, Lagi kang nasa Manila eh. Hindi, ano ba? Charot. Anyway, next. Alright. Big sister. Sino ang huling tinawagan sa phone? Huling tinawagan. Ay! Naku, kalagot ka! Wait lang. Ba't ang dami kasing kwan? Hindi pa ako nakaka-exit. Sa call. Bakit kasi? Ayan. Ay! Sino sa akin? Si Darius ng GMA. GMA Okay lang Darius. sana na wag mong banggitin yung company eh. Pero binanggit mo na yan. eh. Bakit? Tropa ni Charles kasi best friends kasi sila. No? Ang huling tinawagan naman po niya ay si Bebe Loves niya. Kaya... Wala tayo. Pero bakit 3 a.m., 2 a.m.? Bakit 3 a.m., gano'n? 2 a.m.? Bakit nagtatawagan kayo ng pan? That's oras? like Saturday. Kayo Hoy, bastos ka. Anyway, Alright. game. Ano ang last transaction sa online shopping application? Wala, may online shopping ka ba? Meron. Saan? Pwede magbanggit ng brand, Big Hindi, Sister. kung ano. Nasaan dito? Tingin ka dyan sa mga accounts. Dyan sa baba. Ayan mo, hindi ka na ipapakita. Ano yan? Ano ba yan? Ignorante talaga ako kapag mga ganitong phone eh. Transactions. Ay, wala pala akong, ayun, shopping. Ay, pareho tayo. Nasa isang folder yung kwan. Paano ka mahanap dito, Big Sister, kung ano ang huling binili? Ay, lugi! Hindi nakakonect sa Wi-Fi si Charles. Naku. Ay, ang dami Uy! Taray! May order! Bakit may order ka? Ano itong order mo? Siyempre. Ay, no more Account. orders. To receive. Oy, may dalawang i-receive si Charles. Ha? 2 pieces microphone shock at saka smartphone video tripod. Mahal na mahal mo ang trabaho mo, ano? Ha? Puro related Siyempre, sa trabaho. pampakuan. Ito naman, pati din sa'yo, puro related ang Ano? trabaho. Isa pong phone clip at saka isang pailaw. Ayan. Bongga! Yun, no? Ayan na. Last na, Big Sister. Last na. Bakit walang makeup dito? Ganon? Uy, baka mamaya kung may ano ka dyan, check out ka dyan, hindi naghirap ako. Check out siya no? Ano yung pinakabahal next, dito? Big Sister. Sino ang huling? Huling? Ano Sino daw? si Huling? Nahuli. Ano yun? Huling-huli ka. Mag-English na lang ako, girl. Alright, ano yun, Big Sister? Who is the last contact through Messenger? Who is the last? Nasaan na yun? Ako talaga palaging nawawala dito. Ayun. Ano siya? Baguio Media. Taray! Baguio Media, tsaka Randy Guzman. Saan ka na magtataksi na tayo, sabi niya dahil. Ayan. Siya naman po ay chinat ko na. Sino? Si Genevieve de Guzman. Sino siya? Pinsan ko. Bakit nagbabasa ka ng open mo eh? Hindi ko nga sinisin. Nagbabackread ako. Huwag kang mag-backread. Ayan, Bakit? ayan Yun yung personal at exploration. magpapalit na po kami ng aming mga phone. Ayan na, akin na yan. Buti na lang walang mga pag-gallery, mga ganun ano. Ay, oo nga. Sunod natin gallery. Oo, sa next naman. And then, sa next naman po na ating game ay may mga tatawagan tayo sa phone, mga prank calls. Ganun ba yun? Gusto Ay, mo ba yung mga pwede prank yun. calls? Oo, pero bago Pero lobat lahat, na ako. Oo, maraming salamat po sa lahat po ng nanood po sa amin. At via Facebook, via TV, at kung saan-saan man po sa mga nagpi-playback po sa mga international viewers natin na nanonood kahit natapos ng ating live. And of course, dyan po sa Pugo, La Union, dyan sa La Union, Metro Manila. Thank you so much to my family, Mama and Dad, Dudes. Hello po, Tita Melly. Hello to my cousins, everybody. Thank you so much for supporting us. Yan. Thank you very much also kay Ate Coloma, yung pinsan ko na nagbigay ng
damit kasi nakita niyang mas cool. Kaya ayun. Wow! Oo, pati yung dalawang damit na puti. Ayan. So, thank you. Happy viewing dyan po sa Ontario, Canada. Good morning din po sa inyo dyan, mga pinsan ko sa Dubai and also sa Qatar. Good morning din. And sa family dyan ko po sa Tagudin, Ilocos Sur. Ayan, magbabalik po tayo sa June 23 para sa isang triathlon event dyan. Kita-kits po tayo, ano? And also sa aking family dyan po sa Nueva Ecija. Good morning sa inyo! Oo, babati lang tayo ng kaunti sa ating mga Facebook viewers. Mr. Eric Garcia, Alan Leviste, Sir Rodel Olanday, Rachel Mendoza, and of course, si Winter Gayaw. And may mga babatiin ka pa ba? Ayan, also, we nag-vlog. would like to, mag-condolence po sa family po ni Ma'am Charmaine. Condolences po sa pagyao po ng inyo pong pinakamamahal po na ama. Condolences po. And with that, hindi po namin pwedeng makalimutang pasalamatan ang PG Home Builders, NGCP, and Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Bison Vision Clinic, and of course, Aldrich Corporation, dahil wala nang aw sa PAW! Yan, pasalamatan din po natin ang NGCP na nagbibigay sa atin ng... Ay, tapos na ba? Tapos na ba yun? Alright. Pasalamatan din natin ang Pugad Adventure Resort dyan po sa Pagula Union. Batang 90s Milk Tea dyan po sa Upper Session Road. Kung gusto nyo pong magpalamig dyan, pwede po kayong dumiretso dyan. And also, kapag musical skills naman ang inyong hanap, punta na po kayo sa Musar Music. And ano pa yung nakalimutan? Baguio Country Club. Ayun, Baguio Country Club, the only 5-star mountain resort. Perfect! At ayan po, nakasama nyo ngayong Lunes ang nag-iisang napakadate pero napakakulit, Randy Guzman. Nakasama nyo naman po sa diskusyon at tawanan, Charles Limon. And bukas mag-marites ulit tayo sa Martes Marites dito lang sa Morning Balitaktakan.